tanglaw na taglay mo. Pinitibay ang mga puso pagkat tayo'y magkakasama. Ipagdalang hiwaga ng Pasko, ang magbigay pag-asa sa'yo. So dito tayo sa bayan ng San Carlos, kasama natin ang minamahal na mayor natin, si Mayor Jiller Ayersuelo. Yun. So Kuya Den Vlogs, good evening. Magandang gabi po sa ating lahat at kayo po iniimbitahan namin sa ating silaw-silaw sa plaza dito po sa siyudad ng San Carlos. Tayo po ay open na, kaka-open lang po ngayong gabi. So every week magkakaroon po tayong mga pakulo para po sa ikasasaya ng ating mga kababayan. So sa lahat po ng mga subscriber ni Kuya Den, shoutout po sa inyo lahat. Thank you po, Mayor. Thank you po.